Magandang hapon po mga ka-James D at saka yung mga taga Nmaxx users po diyan. Dito po ako ngayon para mag-install sa bracket ng side mirror at saka windshield ng ating Drop it. bracket at saka ng windshield. Mag-unbox muna ako ng in-order ko na bracket at saka windshield. Kasama ko sa pag-i-install po ang kabit ko po, si Baby Jema. Ito na po yung in-order ko na windshield at saka bracket ng Nmaxx natin. I-unbox ko muna. Nagpadala sa akin ng pera para order nito. Hindi ako makapag-concentrate kasi in-order ko po ito sa last week. Itong buwan na ito. In-order ko sa Shopee. Mura lang po ito mga Nmaxx. Sa America o online. Shoutout po pala sa mga Nmaxx club ko, TVCB, Max ko na Club Philippines. Tandaan na tayo. Kasi ay dapat may ano tayo. Hindi ko po alam yung ano size nito na ano ba tawag dito? Allen wrench. Memories and memories. Oh, wait. Focus natin ng pinaro. Wait. Dapat mo tumigot yung bukan eh.
Dapat po, pagtanggal ito is dandahan na po. Dapat tanggalin din natin yung mga rubber. Mas magaling pa yung commander ko kasi sa akin. Kahit mag-isa lang po kayo guys, makakaya nyo. Kasi madali lang man ito. Pero, dahil sa medyo sa amin, madilim yung loob ng aming bahay, patulong na lang ako sa sama. Patulong na lang ako sa pagla-lights on. Okay kayo! Gusto ko yung makita ko. Dito kasi yun makakapit dito po kakapit yung time I got to remember. Grabe tingin ba? Kahit sabayan nyo lang sa pag sa gitna? Wala. Butas sa gitna? Wala. Ay, butas gitna. Wala, may butas. May butas. Saan ng butas? Wala man. Dapat yung katulong mo hindi nang sa'yo kay safe. Dapat sa pagbigpit po nito mga ka-Nmaxx, dapat may 13mm po kayo na tools. Para hindi kayo mahirapan, doon kayo sa open area para hindi siya madilim. Kasi dito sa amin, iba kasi yung ginawa ko dito, dapat sa loob ng bahay ko. Kasi mahal ko yung mga customer ko. Yan. Okay. Wow! Okay na. Hello mga ka-Nmaxx at mga ka-James D. Natapos na rin po yung bracket sa pag-installation. Higpit na lang po yung kulang. Ayan. Yung i-adjust yan, pwede nyo itaas pa, pwede rin yung ibaba. Depende po sa anong gusto nyong setup mga ka-Nmaxx. Ito na po mga ka-Nmaxx, ano na lang po yung kulang, higpitan ko tsaka test drive ko mamaya. Nmaxx, natapos ko rin sa wakas yung installation natin sa bracket ng side mirror, pero wala pa akong side mirror. Bibili pa po ako, mag-order pa ako. At saka yung yung windshield na install ko rin. Yung bracket ng side mirror at saka windshield. Medyo natagalan ako guys kasi may depende kasi sa sa windshield yung butas niya. Ayan mga ka-Nmaxx, kung may katanungan kayo about sa installation ng ating windshield at saka bracket, huwag lang kayo mag-comment sa baba. I-share natin video para marami pang makapanood at matulungan natin. Again, magandang hapon at saka salamat mga ka-Nmaxx
Don't forget to subscribe my channel mga ka-Nmaxx. Drop it.